center of San Francisco. Agusan. Hindi ko alam kung Agusan Del Sur o Agusan Del Norte na to ba. But it's Agusan. Okay. We'll ask our resource person, what's your impression about ano to? Yan, may rotonda na tayo. They have same rotonda, no? So we're into yung rotonda. Tandahan na tayo. This one, I think laki din yung rotonda nila. They have a bank, local bank, Cantilan Bank. Of course, dito yung direction ng Bislig sa kabila, no? Going Bislig 78 kilometers. Davao is 202 kilometers. St. Francis Xavier College. So we have Gaisano Grant. Dito tinatalo ng Gaisano yung ano yung sa SM na na small mall nila, ang tawag nila diyan. Save More. So far tinatalo ng Gaisano Grand sa Bismin area expectedly. So we're going into the direction of Davao City with stopover ba o doon na tayo doon ka na mag-lecture, May? Hindi siguro tayo. Nangayon eh. Ha? Tingnan mo, alas 2 pa. Ha? Tsaka pwede ba tsaka lecture ko eh. Kaya na tayo makaalam. Kaya tingnan maganda ang Wi-Fi sa Monkayo. Test niya. Wi-Fi nila. So where is Monkayo? Is it in Davao del Norte, Davao Oriental, or Davao de Oro? Campostela Valley. Campostela Valley ba? Yeah. Ayan. It's Campostela. Yung Campostela Valley is originally parang kanyan, di ba? Slice ng Oriental, di ba? Kadami din palang mga educational pala eh. Kahit ako hindi ko alam na kung pala yan. Slice ng Davao Oriental. Impressive din tong community fraternity, yung Tau Gamma Pi, no? Halos buong Pilipinas, kita mo yung buwan nila. Anniversary greetings. Ilang years na kasi? Tagal na yung 56 years na tama ba? So we just finished na to, yung vulcanizing at saka tire rotation. It turned out that old na yung tawag nila dyan, yung pag-vulcanize natanggal, kaya yun, we had a flat tire sa loob ng super ferry. Hindi pala super ferry, light ferry. Grabe yung marketing kagabi, di ba? Sabi nila soon to leave. Isang alas 8 pa sinabi sa kanila. Galit na galit siya. Sa mga travelers, careful tayo sa mga assurances lalo na sa mga ferries, kasi nag-aantayan yan eh. Inaantay nila yung mga, understandably, inaantay nilang mga vehicles na additional load nila. Okay, so next na tayo sa Monkayo na tayo, no?